I'm shout out sa 2 million. Mga tamo guys, mga. Apong Edson ang tsuka mga tsuna ka ba ken? Kaya na mga tamo, mangan. Hindi lang. Joanna, mega shoutout ko Joanna. Salamat sa patamsak mo, Joanna. Baba mo lang yung bahay mo, Joanna. Sige. Ay! Leloy, mega shoutout Leloy. Condolence Leloy ah. Condolence. Huh! Pusang ini. Baba mo lang, sige. Musta? Sige, tigitan kita. Si Joe. Ganda mo lang, ano ka na? 283. 283. Sige, tigitan kita. Sino ba yun nandyan? Yung grade 2? May new video ako kapogi. Sige. Tigitan ko po ah. Andyan ba si Joanna habang kumakain ako? Bro, Joanna, diyan ka pa ba? 283 ka na. May new video ako kapogi. Sige, Leloy, pasuyo na lang po yung bahay nyo. Ipin natin. Saan bahay ni Leloy? Hindi nag-thumbsuck isa. Ay, hindi nag-thumbsuck na isa. May pumasok na hindi nag-thumbsuck ko. Dalawa lang, isa lang yung thumbsuck. Ayan, si Linmar, may kasaraut sa'yo, Linmar. Salamat sa patusok mo. Ayan, pangalabas yung tusok ni Linmar. Salamat po. Yung isa hindi nag-thumbsuck. Tapos naglapag ng bahay. Diyan pa ba si Ana? Tutulungan ko sana kaso malayas na. Good morning po, Ma'am Linmar. Salamat, Linmar. Musta, Linmar? Kain. Kung nandiyan si Apong yan, solo milyonaryo ng Jambot, shout out sa inyo. Mga tana, mga. Alam natin tilapia, inuluto kanina yan. Tapos isang kape. Ang sausawan ko ay alamang, sili, tsaka suka. Kakatapos ko lang din maligo dahil maaga ang natapos. Dapat ganitong oras. Anong oras na ba? 10. Dapat tulog pa ako eh. Maagang kumising. Ma'am Linmar, pasuyo na lang yung bahay mo. Miss Lani, mega shoutout po Miss Lani. Guys, sabihin ko po sa inyo kung gusto niyo po matapos yung pag-graduate nyo, huwag kayong lumalayas. Kasi yan, sa totoo lang, yung iba kasi naglalayas na eh. Gusto kong tulungan, dumalayas naman. Paano ko matutulungan yung ibang tao? Gaya ni Ana, lumayas na, nagbalbag ng bahay. Magagalit sa inyo. Sa totoo lang, ako, hindi na ako masyadong nagagalit. Yung ibang tao na kapag naka-GLS, ay, papagalitan kayo.
Wala kang permiso, maglapag ka ng bahay, sabi sa'yo. Gagalit sa'yo. Naku nga si Miss Lani. Ito si Miss Lani, raw down na siya, 800. Miss Lani, diyan ka pa ba? Live, may ka-shoutout sa'yo live. Road 800 si Miss Lani, nakita ko nga. Ito yung gamit niya ngayon. Ayun, baba na ba si Linmar? Live, shout out sa'yo live from Korea. Shout out my friend. Tingnan ko nga ito, hindi pa tikit. Kapogi ako matagal na hindi pa rin naglalayas. Oo nga, unahin ko muna si Leloy. Dali lang, dikitan ko nga mga to. Habang may oras pa. Si Damula, si Hunter Damulag. 284. Wala ka bang short? 284. Tapos si Linmar. Wala na si Linmar. Linmar, nandiyan ka pa ba? Just Gaming, shout out po. Tignan mo, wala na si Wala na si, ang pangalan ito? Si Miss Lani. Oh, wala ka Miss Lani. Gusto kitang tulungan, wala ka. Just Gaming, upcoming premiere po, sabi niya. Samsakan ko. Ayan pang ako. 804. Sige, ilapag mo. Sir, ay pangalan ito. Sir Leloy, Leloy. Short LS lang, mga 15 minutes or 20 minutes lang. Okay na ako dun. Kasi may update ako. Asan po? Leloy. Wala na sila ni Linmar. Wala na po siya. Hindi pa po ba si Lani? Linmar, dinikitan ko na rin si Linmar. Adyuda. Ayan si Live. Okay na rin si Live. Leloy, 285. 285. Si Linmar. Short. Si Linmar, dikitan ko rin si Linmar. Nandiyan siya. Ayan, dikitan ko naman Linmar. Ayuda. Ipin ko muna si Leloy. Kasi maliit pa yung bahay ni Leloy. Excuse me. Ayan si Leloy. Asan si Leloy? Ito. Ayan, 10 minutes pa tayo guys. 10 minutes. 10 minutes. Hindi ako magtatagal guys. Habang kumakain lang ako. Linmar, salamat po
Nakaisa na ako sa'yo, nakaisa. Si Leloy, nakadalawa na ako. Dikitan ko muna kayo ha, kayong dalawa ni Lidmar. Nandiyan pa ba yung ibang tao dyan? Ay, iba yung napin ko, si Lai. Dali lang ha. Si Leloy kasi maliit pa yung bahay ni Leloy eh. Leloy. Apo, nakadalawa na po ako sa'yo. Dali lang habang may oras pa. Habang kumakain ako. Luis, yung sala, kinimangan. Siyempre ito ay mamang ko Nagluto ko ng din. Ayun o. Ayun si Miss Lani. Miss Lani, wag kang alis kasi. Yari na ako, tapos na rin ako naligo. Tapos na rin kaya... Ayan, damulag. Ano ka na, damulag? Leloy. 286. Tapos... Miss Lani, di kita nakita Miss Lani ha. Soy, pakibaba mo yung bali mo Soy, habang ating oras. Ayan, 754 ka na. Lani, 754. Ganda nga yun daw mas kipilan mo. Habang ating oras. Nyaman na itong tilapia. Ang pong albebe, oh. Albebe ang pong sili, ang pong suka. Tsaka ba yung dilong ini? Si Linmar. Ay, si Linmar. Baba mo yung bali mo Soy, bayan ko mo. Kasi malapit na ako rin mag-end. 7 minutes pa. 7 minutes. Linmar. Nakano na po ako sa iyo. 3. Linmar. Baka kasi biglang mag-low bat to. Kasi namamatay siya eh. Kahit full charge siya, mamamatay. Kaya kailangan naka-charge lagi yung cellphone ko. Hinay at kuwawa. Dami tilapia oh. Kasi namin kaya sili ang pong suka. Alabebe oh. Masaya na pa siya yung mga kumakalini. Ngayon na kailangan tanda kalaula mga ingrandi, importante may ang kangabak. Kaya siguro. Hindi ka tanda ka. Habang ating pang oras, magkayo daw kaya ka. Number 1. Pangadwa rin ni Soy niya. Short video namin sent mo. Ayan, short video natin. Hapong Dante, may shoutout Hapong Dante. Hapong Dante, at sukurin yung elas mo. Ano yung kung magparamdam, balo mo na ako man. Baka magkanta kaya kayo eh. Malapit na kumayari Hapong Dante. Kaya Hapong Dante, mangan tamo. Ayan, kapangpangan ni Luis. Pero milyonaryo. Kain. Hapong Dante, kapangpangan ni Guy. Luis. Hindi kita niya Luis. Kagaya Canada. Si Leloy, 287 na. Leloy, ano ka na po? 287. Milyonaryo mo jamot, sabi niya. Tapos, sino pa ba kasi si anong kanina nito? Si Linmar. Asan yung bahay ni Linmar? Linmar.
Linmar. Asan yung bahay niya? Ayun, si Linmar. Nakatatlo na ako kay Linmar. Next, ayuda. Kahapon Dante okay na rin kang kahapon Dante Boxer Milyonaryo. Ay, Kapsigo. Thank you, Lord. Ay, thank you, Lord. Ay, hindi na natin mag-comment. Nada. Kumusta po kayo dapong Dante? Sabi ng Luis. Awa, dikitan kaya. Sige, sige. Dikitan mo yan. Kapangpangan niya yan. Pwedeng magpatusok. Oo nga, Sir Millionaire, nakita ko yung tusok. Ano mo? Patusok. Latag mo dyan. Ayan, si Damulag. Ano na si Damulag? Ay, Deloy. 288. Sixteen minutes na ako pala. Ano pa kasi metong? Wine Marilla ko, Alben kong mamang tilapia, sabi niya. Wait, Dansoy Luis. O, dikit niya ako ka Luis niya. Sir Milyonaryo, pasuyo ng premier mo. Pakibaba. Ayan si Luis, may nakapila na kang Luis. Pangatlo na yun ni kang Luis. Luis, oh. Pangatlo na yun. Ayun, di ba ba? Subscribe tayo. Ayan, dikit kalembang. Tamsak number 10. Ayan. Linmar, pang ano na to, pang 4, ay pang 5 na yata. Linmar. Ay, Sir Milyonaryo, tamsakan natin, pang 4. Tamsak. Tapos, next. Ano lang to guys ha, short LS lang to. Hindi na ako magtatagal ha. Sir Linmar, asan na yung bahay ni Linmar? Abundante, baba mo yung bali mga Abundante. Linmar, ayun si Linmar. Linmar, pang 5 na po. Pang 5 na. Yan. Dikit ka lang bang tamsak na. Ayan ko na dyan si Apong 1. Sigurado naka-BG lang yan. Si Apong 1. Apong 1, salamat Apong 1 ha. Hindi ka lang pala pare. Sayang lang rin kasi kung yung kulapag niya. Hindi nga luwa kasi babala mo. Ayan, tamsang ko muna to. Si Deloy, 289. 289. Shamel Mix Vlog, mega shoutout po Shamel Mix Vlog. Asa na si Linmar, ayun si Linmar. Tamsakan, digin ko na rin. Ayan, tamsak ticket. Pang-6 na po, Linmar. Next, si Luis. Digitan ko na rin si Luis. Sir Milyonaryo. Ayun, Milyonaryo ng Jamot. Number 6, tamsak. Tapos si Luis. Luis. Nabala ng Luis? Ay ta. Ayan, Luis. Pang 5 na yata o pang 6? May na. Samuel, baba mo yung bahay niyo, Samuel. Ay, I'm saying Lord, thank you, Lord. Mo ko masyadong padikit po ta. Nakunitang pika utangan ko so. O kaya mo, nyakaanap na kaya ka. Lidmar, ayan. Chanel, sige, ibaba mo yung bahay mo, Chanel. Lidmar. Ilan na ako minuto? 20 minutes. So, sige, 5 minutes na muna. 5 minutes mag-out na ako. 5 minutes.
5 minutes. Ako man yari mo rin. Tilapia. Abundante tilapia. Okay na to siya no. Si Leloy, okay na yun sa'yo. 290 ka na. Next na natin ipipin habang may oras pa. Si Sir Millionaire, pasuyo ng premier mo. Millionaire yung jamot. Ay, yung tilapia, oh. Bawas na eh, oh. Five minutes na mo na 5 minutes. Awa, yan. Prito ya mo. Prito. Kasi yung Sir Millionaire, yung ano mo, premier mo, Sir Millionaire, asan na? Asan yung bahay mo, Sir Millionaire? Ewan na akit, Sir Millionaire, pasuyo na mo. Ayan. Habang ating oras. 5 minutes, ano na lang ako ha, 3 minutes na lang ako. Salamat sa mga nandyan. DJ Kirk TV, salamat po. Salamat sa pagpunta. Ma'am Linmar, salamat din po ah. Kain tayo. So, sige po. Kapusiting po kayo, no. DJ Kirk, minsan nakita ko sa'yo, DJ Kirk. Pag available ako, DJ Kirk. Puntahan kita, no. Maingay. Maingay yun, Sir Millionaire. Lagi maingay. Nagluluto ako kanina, maingay yun. Tapos pagising mo ng umaga, yung ulam namin nakatakip, wala na. Kinuha ng pusa. DJ Kirk, MLSO po, sabi ni Linmar. Luis, Dante, full watch, itang basic full LED mo. O pala, niya palang preview ni Dante, eh. Ba, masiglahin pusa mi. Pag, may ulam kami, tinapa. Nakalagay dun sa mesa. Paggising mo ng umaga, wala na. Yung plato nasa sahig. Ang tira na lang plato. Wala na yung ulam. Oh, brother, akyat ka. Sige po. Pwede lang akong umakyat mga gabi. Kasi gabi lang ako available. Pag ganitong oras, hapon, hindi ako pwede. May mga ginagawa din. Ito, katapos ko lang nagluto, nagigib ng tubig. Naligo na rin ako. Dati. Ngayon lang ako nagising ng maaga. Dati nagigising ako alas 12, alas 11. Mala. Alya pa pala mo ni Soyda. Alya pa. Malapit na rin. Malapit na yung mamoni. Malapit na yung mamonetize. Ano yung binaba niya? Ni Kirk? Okay. Ni DJ Kirk. Short video lang to. Sige, panoorin ko. Ayan, diktan nyo muna Milyonaryo mo Jamot. Nakapin po yung kanyang premiere. Okay na, full watch na po. Full watch. Full watch na po. Luis, ne Caselan YT. O pero kayo maditak na mo. Say Luis, kung wala kang place, isopan mo yung memory ni Kaya. Yapong Dante. Kasi, di ba Canada, mas mabilibing kahit yung WH. Sa Canada, mas malaki yung bigay dyan. Alam ko, doble. Doble bigay sa US. Sa US, sa Japan, sa Canada, Australia,
Then, di mga regular country, mga doble BBL and WH yan. Sige din ang ke. O sige, sige. James GPGP, may ka-shoutout tayo. Ayun si DJ Kirk, okay na brother, minsan 2 beses ka kung nag-LS sa umaga. Gabi lang ako, pwede lang ako gabi, DJ. O ilan na minuto na lang guys. O sige guys, last 3 minutes na lang ako, 3 minutes. Kasi hindi ko pinapahaba yung LS ko. Sige dinan ke. Salamat, salamat. Pa-play mo na mo yapong Dante ne. Thank you, thank you. Para ma-monetize na rin yapong Dante. Yan, never ya pang Migueles yan, never ya pang magpakit. Magpakit yung LS. Hindi siya nagpapakita sa LS niyan. Ewan ko kailan siya magpapakita. Ayaw niya ipakita yung kagwapuan ni Napong Dante. Ayaw daw niyang ma-expose sa camera. Kapogi na naman Napong Dante. Sa tingin ng lalaki. Salamat Soy Luis, sana. Next natin ni pipin si DJ Kirk, na dyan pa po ba kayo? O, dikit na ako kay DJ Kirk. Okay. Tapos na po kayo kay Milyonaryo. Tapos sa kanya na lang si Sir Milyonaryo. Ahaha, deng, Bombay Soy, akit dako. Ay. Akit dakali, dakakit. Ang gagana ka, atin naman sumapya ka, tunay man ni Luis, ayun, babayta kang Luis, ang po kang Sir Milyonaryo. Ayun si Linmar, nandiyan pa. Wala, didikit mo na nga ako habang nandiyan kayo. Sayang pa mga alagad ko. Okay, sige yung alagad ko. Ayun yung mga alagad ko. O, ayan. Ayun, karakal daw. Ang dami, di ba? O, ilang usad na yan. Siguro mga nasa 80 to, 80. Ayun o. Halos lahat yan may mga subscriber. Tsaka video. Dami, di ba? Ito yung mga pantulong ko sa mga sa mga nangangailangan. Tamsang ko muna si Milyonaryo bago ako. Okay, tamsa. Number 8, Sir Milyonaryo. Tapos si Luis, ano yung balay ng Luis? Nauro yung balay ng Luis. Napong Dante Baron. Dahil mo pong Dante, dakal ng, ay, di na pala yung Dante Baron, ayun. Iluwis na mo, Iluwis. Karakal dasoy, sabi niya. Nagpapakita yun si Dante Baron, nakita ko din sa green walk, sabi niya. Ang Linmar, pasuyo ng bahay mo, yung premier mo. Pasuyo, pasuyo. Kapag may oras pa tayo, oh. Di ba yan? Abot pa yata ako ng 1 oras. Yung LS ko, naka-schedule ng July 29 ng gagawin, hindi ko pa nago. Maka-play ni Soy Dante pag may nasok ni yung CP, yung PC ko, karin niya tok nang haha, sabi niya. Ang dami. Opo. Pwede ko naman itusok, kaso matatagalan tayo. Pag nagpapangat program ako, konti-konti lang dinidikit ko kasi hindi pwedeng marami yan kasi para may matitira. Kaya bawa, si Dante Baron. Didikitan ko muna ng 10, kaya 15. Mga ilang araw, dikitan ko ulit siya. Ganun siya. Kahit naman si Sir Milyonaryo, ganyan ginagawa ko. Wasoy, Luis Alime, pausukan sayang niya, sabi niya. Sobrang dami talaga ng mga alagad. Ito, meron din to. Itong isang cellphone ko na naka-charge to. Hindi ko nagkakamali, mga 30 siguro to. 28 to 30. Kasi mahirap dito, ay, tusukan ko muna tong kay Linmar. Ay, Linmar, hindi pa nakatikit sa'yo to. Tikitan ko muna. Sayang kasi. Ayan, mang number 5 ako. Number 5. Mas mabilis ako makakagawa ng ninja dito compare dito kasi ito, naglolo ko tong isang cellphone ko eh. Kumukurap-kurap siya.
Kaya ayun. Sabihin nyo kung ayaw nyo na guys ha, kasi mag-end na ako. Ayan, okay na. Pang ano na yata to ano? Ma'am Linmar, pang 7. Pang 7 na ticket ko na sa'yo. Asa na si ano, si Leloy? Leloy, nandiyan ka pa ba Leloy? Nawala ka na. Tamsak na kay Sir Milionario, number 6. Ay, number 9. Tamsak number 9. Tapos, si Linmar. Malapit na rin ako mag-end. Mag-end na ako siguro. Ayan, number 7 tamsak. Tapos dikit. Ayan. Dikitan ko. Dikit Palembang. Ayan. Tamsak Premier number 7. Sino ba yan? Wala Linmar. Apong Net, shoutout Apong Net. Apong Net sa Thursday ating palaro, i-PM da ka na. Agad-agad di-load ko. Yakon kahit na taga-load da. Agad kong niload yung pag may nanalo. Mas maganda yung kapag na-load na. Salamat host. Okay na po yun, ano, Ma'am Linmar, no? Konti mo lang didikit kayo. Ma'am Putagis mo, shoutout po. M ka na host. Oo, kain. Ang ulam natin, ito. Tilapia. Mangan Net MLSO, sabi ni Linmar. Agtarap pa yan. Ma'am Putagis mo, may shoutout po. Kumusta po, Ma'am Putagis mo? Ayan, isa din yan sa mga tumulong sa akin. Salamat po. Hindi ko makakalimutan yung tinulong mo dati sa akin, Ma'am Putagis mo. Sige, Soy, mga na kami. Sige, salamat na, Soy. At magpakapisi kayo. Magpakapisi kayo, ha? Magpakabusog kayo. Makaranop niya. Wala yun, no? Alubebe ang pong kay. Suka ang pong sili. Hi guys, welcome to my life. Walang power kaya nga po. Atin power. Milyonaryo ng Jamo, sabi niya. Susay mga na kami. Salamat. Apong Dante, salamat na. Nok, nag-shoutout sa iyo, sabi ni Nok. Sir Milyonaryo. Siglanin po siya ngayon eh. Mag-end na po ako ng Portuguese mo. Konti lang to. May naka 33 minutes na rin ako. Kasi kapag mga 10 oras, 1 oras, 3 oras, hindi na pinapanoorin to eh. Kaya mas maganda na yung ilang minuto lang ako nag-live. Kaya yan. Napong Dante. Kanadaya, kaya marugulabe yan. Ibigay yung J-Lo sa kay Kuting. Ay, yung sok-sok, yung tinik, no? Yung tinik, bigay mo yung ulo. Hala, sayang pa. Pwede bang kainin to, lalo na kasi yung ulo malutong. Ayun, no? Crispy pa siya, crispy. O, diba? Ayaw, sayang. Ay, di ko bibigay. Bastos, no? Damot, no? Tengsoy, ang pukan soy Luis. Abundante na eh. Salamat mo rin. Siglarin pusa ngayon eh. Pusa! Shhh! Ang sigla! Aremar! May kasyaro sa'yo Aremar. Putugis mo pala. Ang dami pa laman. Sayang to, oh. At saka yung yung ulo, crispy pa. Sarap to kahit hindi mo itatapon to, pwede mo kainin eh. Pati yung mata, crispy. RMR, kumusta na ka? Ano pa monetize? Ayun sa mga Tagalog po dyan, ano po yung gusto nyo matutunan sa Pampangan? Anong gusto nyo, tuturuan ko po kayo?
Money, 1K pa. Di ba sabi ng kaya sobrang naka? Kaya na. Di ba tutulungan ka ni kalimutan ko yung pangalan niya? Si Luis. Ang pangalan nun? Ma'am Lilma, salamat ha. Pag-iad na ako, nakakaya naman na nag-standby dyan. Itang technique na sinabi ko kaya gawa mo. Itang i-play mo yung video mo na gamit mo na rin ninja mo. Kitang laptop po, pwede. Gamitan mo eh. Mantenggawan mo itang ninja. Apundante, salamat na. Ayan, mag-end na ako. Mag-end na ako guys. Maraming salamat po sa mga sumuporta dyan. Hindi ko na kayo isa-isahin ha. Ayan, thank you. Sa mga nag-sponsor noong isang araw, salamat po sa inyo. At sa mga nanalo, thank you po. May spamya mo, masanting na itang natural way. Okay. Sige. Salamat apong Dante ha. RMR, Ma'am Linmar, si Sir Milyonario, salamat Sir Milyonario. Si Juan Tamad, sigurado nandyan lang yan, nakatambay lang yan. Si Luis, salamat tapong Luis. Si Net Kunanan. Si Luis, sino pa ba yung mga nandiyan? Portugis mo, salamat. Sino pa ba yung mga nandyan kanina? DJ Kirk, Joanna. Excuse me. Thank you Lord. Again na ako guys, salamat. Thank you guys.